Nung time talaga na naiilahan ka na ba, tinake advantage mo na yung pag-vlog. Siyempre, nailado na ako gamay. So, siyempre, pwede na siguro ko mag-vlog. Like, yung pag-vlog mo ngayon, nakaka-income ka din. May ano ba, may kwarta na. May income din pero hindi ko naman din na pinapukusan na nagba-vlog ako. Ako lang, personal ko lang eh. Personal ko lang kasi yung Facebook. May page naman din ako yung Triggerman. Pero yung personal account mo yung sumikat. Yun lang talaga yung sumikat. Dumami yung followers ngayon. Na 260 followers na. But as of now, hinuna-huna mo din na, pwede ko itong panguhaan ng kwarta. Hindi ka nag-focus sa vlogging ngayon. Hindi naman. Ano lang sa akin, mag-post lang ako ng mga personal ko na mga fight or training. Yung mga boxing lang din. Yung mga random din. Lang. Yun lang. Mga idol na boxer din na ipopost ko ngayon. Yun lang. Every month, may kwarta na sa account mo o sa Facebook mo? Every month. So nakakatabang na din siya na nakakuan din. Makapalit ng mga dagdag na din. Makadungag, di ba? Dungag na po. Nakadungag na din. Ikaw lang nag-video, wala kang videographer. Ganun. Ako na yun. Ikaw ra.